What's up mga idol, sa yun ang isang mapagpalang gabi mga idol. At yun nga mga idol, nandito ulit tayo ngayon sana mga idol sa Broadway mga idol, sa MPC, FTPC yan. Mega shoutout. At yun nga mga idol, Pandibulacan mga idol. Yun nga dyan palay na pala yung 5 warrior na tinalpak natin mga idol. At yun happy flying sa lahat ng mga kalapad sila dito. At yung sa mga magpupuling dyan, mega shoutout sa inyo. At yun happy flying mga idol. At yun sa atin mga idol, titraining muna natin mga idol dahil sa yun nakaraang training mga idol, di natin naabangan. Yun nga pagdating natin sa taas mga idol, dyan yung 5 mga idol, dumating na. So yun nga training lang tayo ng training nito mga idol, titingnan natin. Yan, sana lang meron tayong ibon dito na mag-i-speed na ng maganda, no? Para naman makasali tayo sa mga pulig mga idol, sa mga fan race mga idol, no? Sasali tayo mga idol. At yun nga mga idol, at yan FTPC, MPC mga idol. Yun nga at time check tayo mga idol, 9:10 na. Yun nga at yan konting oras na lang at nakabol pa tayo, no? At yan, yun nga galing pa tayo sa Planet Namek mga idol. So kakarating lang natin dito talaga ngayon mga idol, no? At yun at yun, may mga kalapad dito ng mga nagtatalpak. At yun, nagtatalpak din tayo mga idol, Pandibulacan. Pero magtatalpak na tayo. Hindi pwede daw. Wala pa naman tatlong ganyan. Yung tinatiwan pa lang. Mayroon pa yan. Wala pa tigot ka yan. Hindi naman isa kaya. Nagot ka ganyan. So, sorting. Bali, kahit magula. Ba? Kaya gawin na. Paano ko i-dress pa rin? Albo mo. Ay. Ay, ito. So yan nga mga idol, no? Yung pinakamasakit, pero masarap pag mag-aabang mga idol, no? Bayarin. Mas 4 ay 5. Mega shoutout sa pogi nating coordinator mga idol. At yun bukas samahan nyo akong mag-abang. Lalo na mga idol, no? Meron tayong aabangan. Maging consistent sila sa pag-uwi. Tapos tayo magdalpak mga idol. At syempre ito bukas mga idol, abangan na naman tayo mga idol, no? Hindi pa tayo mag-build sa araw mga idol dahil sa sobrang lapit pa lang mga idol, no? At yan, see you tomorrow. Kumusta mga kukuy? The next day. Yun nga mga idol, no? Isang good morning dyan. Today is October 4 mga idol, no? Yun nga happy 55 pounding anniversary 3 skill yung Taugama P. Yun nga mga idol, Brad and Sis, no? Mega shoutout sa lahat ng mga Brad. Yun nga mga Brad and Sis, mega shoutout. At sa Hasbin Community Chapter, sa chapter ko, mega shoutout sa inyo dyan tol, no? At yun nga medyo pasensya na kayo tol, no? Kasi medyo malayo na ako dyan. At yun, hindi na ako naging active yun. Mega shoutout Hasmin Chapter, Bato Chapter, mega shoutout sa lahat ng mga brad dyan. Sa Rocket Chapter, mega shoutout sa inyo lahat tol, no? At yan, sector ng Holy Spirit yun, mega shoutout sa lahat ng mga brad and sis. Yun na nga mabuhay tayo lahat mga idol, no? Arriba Taugama. Yun na nga mega shoutout. At yun nga mga idol, no? At mag-aabangan tayo ngayon ng mga idol. So maabang tayo ng mga ibon natin mga idol, mga baratang ibon natin. At yun nga at dahil sa yun nga mga idol, nag-release din ng 644 mga idol, no? At yun eto masarap mag-abang ngayon mga idol, no? Dahil sa yun nga distance is 49 km air distance mga idol, na from Pandibulacan. So yun nga yung pala yung 5 warrior natin, mga lodi, mga pogi yun, no? Sana excuse sa mga viewers natin dyan sa ibang bansa dyan, mega shoutout sa inyo sa mga poging katulad ko. Yun, alright. Mega shoutout dyan yung mga viewers natin dyan yung Phil Lop Brothers yun. Mega shoutout from Vegas. At syempre at kay Idol Tropa yun, kay Idol Boyet Duran. Mega shoutout si Idol, no? Stay put ka lang dyan, Idol.
next time mo na ituloy yung bakbakan sa Kalapati mga idol. Pag nasa Pinas ka na, todo-todo talaga na ikaw na mismo mag-aawang mga idol. Napakasarap nun mga idol. Sarap dun par no. Ano pa rin maglulid ka par ng ano par, maglulid ka ng ano, ikakarga mo yung ibon paggabi par, tapos aabangan mo ng ganito par no. Aabangan mo yung ibon par, paparating par no. Yung paro tapos lalanding dito paro, tapos bibidyoan mo paro. Ang sarap nun idol. Yun na nga na, kay Phil Amlop yan, mega shoutout sa idol no. Ang sarap nun idol, yun na nga na. So sa ngayon at yan, enjoy lang kayo dyan at yan. Mag-iingat kayo lagi dyan mga idol na sana, kasi yun na nga na, ipinagpalit nyo yan, ipinagpalit nyo yung pamilya nyo sana sa, ipinagpalit nyo para lang sa pamilya. Mali pa yung term ko no. So yun na nga no, dahil sa pamilya, yun ang ano, dahil sa pamilya. So, lumayo kayo, iniwan yung pamilya nyo dahil sa ano, dahil sa hanap buhay sa ibang bansa, yun ang mga idol. Salute mga idol, no, mega shoutout sa mga OFW natin, mga kalapatids dyan, no? At sa mga ano, sa mga Triskelion dyan, sa mga ano, sa mga broad insist dyan sa ano, sa ibang ano, sa Planet Namek, yun know, Planet Namek, no, mega shoutout sa inyo mga idol. At yun ang ano, masarap sa Pinas, mga idol. Yung ano, basta may ano ka lang, meron ka lang ano, basta yun, diskarte lang na, diskarte ano, right. So ayun siya na kayo mga idol no. At yun na nga ano, pakabayin natin yung oras mga idol, kasi yun na nga ano, may maya pa konti na, hindi no, sabagay malapit na mga idol, yun na, malapit na. Alright, alam ko manunod itong mga tropa natin ano, yung mga tropa nating kalapatids na mga pogi na katulad ko. O ano ha, walang papalag ha, hawak ko yung camera. Ako mismo may hawak ng camera, kaya lahat ng sasabihin ko rito magagawa ako. So yun na nga no. Yun na sa mga kamukha natin dyan, sa mga tropa natin pogi dyan. Alright, so yun na nga no. So yun na nga mga idol, na darating ang ibon natin ng 1-4 mga idol na sa oras na 7:19. At yun na nga mga idol, time check tayo mga idol, sakto mga idol no. Walang labis, walang kulang mga idol. Yun na nga no, 7:19 mga idol. Yun na nga, nababisaya na talaga ako na ito, pastilan. Pasensya na mga igsuon, no, mga amigo, mga pogi, mga gwapo. Ayun, may idol tayo dyan, no, kalapatids na idol, no, yun, tropa. Idol natin, idol kalapatids. Ano, at yun na nga mga idol, sa 1-3 naman mga idol na darating ng 7:22. Yun na nga mga idol, at aabangan natin yung ibon natin mga idol sa speed na 1-1 or 1-2. Sa 1-2 mga idol is 7:25. Yun na nga mga idol, malapit na mga idol. Alam nyo naman mga idol no, pag sa mga ibon ko talaga mga idol, may hinang nila lang. Napakahina ng mga ibon natin mga idol, dahil yun na nga mga idol, ang ibon natin mga idol no, sana all. Yun na nga no, sana all. Alright, yun na nga mga idol, syempre mga warrior natin mga idol, mga baratang warrior natin mga idol, pinakain natin ang sarili nilang taiyan mga idol, kaya solid umuyan mga idol no. At yun na nga mga idol, sa 5 warrior natin, sana maging solid na sila mga idol no. At yun naman sa 1-1 naman tayo mga idol. So naman sa 1-1 mga idol no, 7:29. So basta ano tayo mga idol, 7 lang tayo mga idol sa oras na ito ngayon mga idol no. At 7:33 naman mga idol sa speed na 1,000. So hindi na tayo mag-900 mga idol, mahinang nila lang yun mga idol no. Mega shoutout dyan sa mga mahinang malakas. Alright no? Mga mahinang malakas, yun na nga mga idol no. So ako sa inyo mga idol, ang gusto nyo lumakas ibon yung mga idol no. Ako jubi ako mga idol no. Ang gusto nyo lumakas ibon yung mga idol, yung tayo sa umaga, pag tayo nyo mga idol, yung subo mo agad yun, malakas yun, solid yun mga idol no. At yun na nga mga idol, sa magabang tayo, mega shoutout dyan no. FTPC, MPC, mega shoutout sa inyo no. Yun na nga mga idol, at please naman mga idol, sa mga poging katulad ko mga idol, sa mga maganda dyan mga idol, na mga tropa nating kalapatids sa Lady Puncher mga idol. Kahit sino mga kalapatids mga idol, na please pa-support naman yun mga idol na Aliana Love yun. Sa utulip yun mga idol no. At yun nga mga idol no, pulbos na pulbos yung mga ibon nila mga idol. Hindi pa rin naglalaban mga idol dahil sa walang time na walang oras sa pag-ano. Wala silang oras sa pagkarga ng ibon mga idol. At yun nga ano, at syempre naman mga idol, pa-support din naman mga idol ng Jojo Boko Vendors mga idol. So ayan na nga mga idol, na marami kang option dyan na pwedeng mapili. So alright, okay. Yun na nga, napakaganda ng panahon yan mga idol, napakaganda ng morning. So yun na nga no, so ganun pa rin mga idol no, araw-araw nyo ako makikita. Hindi naman araw-araw pa na mga idol no, every loading mga idol sa 5 club ko mga idol, na makikita nyo yung pagmumukhang poging to mga idol. Sana huwag kayong magsawa mga idol. So ito lagi mga kasama nyo ako mga idol, yung lugar na yun mga idol no. So always nandito ako mga idol no, always nandito ako sa bubong mga idol, kung saan bubong mga idol no. So napakaganda ng panahon ngayon mga idol no. Kaya naman mga idol no, kaya naman pag umulan,
Puro tulo mga idol sa baba. Alright na, so buti na lang no. Ang kasabihan na yung babae laging tama. Pero pag ako magalit, asawa ko tiklop. Kasi asawa ko galit na galit sa akin sa bubong. Bumaba ka na dyan! Butas yung bubong. Pero mga idol no, hindi ako bumaba. Hindi ako bumaba. Abangan ko yung ibon ko. Alright, joke lang mga idol. So yun nga no, eto nga no, mag-aabang tayo ngayon mga idol. Yun na nga ano, pag nasa baba lang ako mga idol, sa baba ng loob mga idol, wala akong makita. Hindi ano lang, mga pader lang lahat mga idol na. So, kaya dito sa taas na to mga idol, dito. Sipat na sipat ko mga idol na. Sipat na sipat ko yung mga ibon na paparating. Sa samang sulok ng gilid-gilid na ito mga idol na sipat ko mga idol. So kaya mas maganda pumuesto rito no, dito no. Kaya sana lang mga idol, wag nang umulan no, dahil sa yun nga ano, pag umulan mga idol na, so malamang babaha sa loob mga idol. So yun nga mga idol na, at yun mega shoutout dyan sa lahat ng mga kalabatids. At syempre sa mga subscriber natin dyan, mega shoutout sa inyo na sa mga gusto magpa-shoutout dyan. Comment down below mga idol. At syempre na, next time tayo mga idol magsha-shoutout. Alright, so hanggang dito lang mga idol, abangan na. Kumusta mga kukoy? So yun na nga mga idol at yan first bird tayo mga idol. At yun na nga mga idol no, umikot pa, asa na yan? Yun na nga mga idol no, so yun na first bird tayo mga idol. Ito na yung blue bar natin, ang dirty blue bar natin mga idol no. Umiikot-ikot na mga idol no, time check tayo mga idol no, 7:33. At yun na nga mga idol no, ano mga idol no, ready for take off. Alright, so dumiretso pa mga idol. Yan na nga, so yan, first bird tayo mga idol. Napakabilis yung magpakitang gilas natin ha. Magpapakitang gilas itong small bacterial natin mga idol na galing sa Jupiter mga idol no. Nagpapakitang gilas mga idol, 7:33. Yun na nga, ang problema mga idol no, 1,000 na lang speed dyan mga idol. Yun na nga mga idol no, yun na nga 1,000 na lang speed ng warrior natin mga idol, 7:33. Pero okay lang yan. Yan yun nga na, sa mga mahihinang nilalang natin mga idol no, sa mga mahihinang malakas natin mga idol no, siya yung nauuna lagi. Yun na nga na, pumasok agad mga idol no. Dapat ganyan lagi. At yun na nga na, kulang tayo ng 4 mga idol no. At yun, meron na tayong nauuna mga idol, nauunang ibon na may nasipat na tayo no, spotted. Yun na nga na, may nasipat na tayo mga idol. At titingnan pa natin ulit mga idol sa next training mga idol no. Huwag muna tayo sumabak sa mga pooling at saka mga farmers mga idol, dahil sa magdudunit lang talaga tayo mga loading no, mga idol ko no. So yun na nga mga idol, may second bird tayo mga idol. Alright, so nag-take off na mga idol, nag-take off na. Alright, sino mga idol na, take off. Ayun na nga mga idol na si Ngongo mga idol. Ang galing ni Ngongo mga idol no. Sino nga mga idol, galing dun mga idol no. Galing dun, nag-take off siya na, nag-take off si Ngongo. 1 dive mga idol, 2 dive pala. Yan na nga ano, so yan, chill lang mga idol no. Chill lang sa kanila mga idol. Wala pang ka hingal, pagod kahit konti no. Yan nga mga idol no. Yan si Ngongo mga idol no. Yan, dahil sa wala rin tuka mga idol no, napaka ano niya mga idol, yung bumunggo yan sa pader. Yan nga ano, siya yung bumunggo sa pader mga idol. Yan na nga, magabang tayo mga idol, magabang patuloy sa magabang mga idol no. 3 pa yung mga idol, dumating niya sa Saudi Giant mga idol no. Eto na mga idol, pangatlong ibon mga idol no. Ayun na nga, Saudi Giant mga idol, naiilang mga idol no. Ayun na nga mga idol no. Alright, so yan, pang-apat mga idol. Ayun na nga, so kulang pa tayo ng isa no. Isa na lang kulang natin mga idol no. So ano, 7:44 din mga idol no. Ayun na nga, 7:45. Ano nga, so nag-iisang ibon na lang. Wala pa isang ibon natin mga idol. May inong nila lang natin mga idol. Ano mga idol, malnourished. May sakit yan mga idol. May sakit na hika. Yung isa, kaya di pa nakakawi. Yun na isa natin na dumapo dun mga idol no. Diyan na, parang nakapansin ko na. Mga idol na. Time check tayo mga idol, 7:47 na. At yun na nga, ang sakit na ng ang sakit na sa init dito mga idol, sakit na sa balat mga idol. At yun na nga mga idol, nag-iisang ano na lang, nag-iisang malnourished na lang hinihintay natin mga idol. At wala pang ano. At syempre, darating yun mga idol no. Mahinang nila lang yung nag-iisa natin mga idol. At yun na nga mga idol no. At syempre, tatapusin na itong video na ito, tatapusin natin mga idol, dahil sa yun na nga no, ang init na mga idol. At yun na, see you next vlog mga idol. Bye bye.